Ang tanong Ano-ano ang mga modus operandi ng Ativan Gang, bahay Gang at barahagang Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang pindutin ang Like, Subscribe button at Notification Bell para otomatiko kang ma-update sa mga latest videos na tiyak na makakatulong sa'yo. Para ipaliwanag ang kasagutan sa ating tanong, naririto na po ang ating abang lingkod ang ating Justice Body, Attorney Jeffrey Bahita. Isang mapagbalang araw sa ating lahat. Sa araw na to, ating tatalakayin ngayon ang CDI, Crime Detection and Investigation. Ang partikular na paksa natin ay Philippine Organized Crime Gangs. So ano-ano ba ang iba't ibang klase ng gang na popular sa panahon ngayon? Ang una nating gang ay Ativan Gang. Na ano ba yung Ativan? Ang Ativan is a powerful depressant or sleeping pill. Ibig sabihin, nakakapagpantok. Depressant. Ang ibang termino na ginagamit niyan sa drugs ay downers. So paano ba to ginagamit ng mga Ativan gang? Gantong senaryo, mga kapatid. Normally, yung Ativan gang binubuwi ng tatlo hanggang limang kasapi. So ang gagawin nila makikipag-socialize sila. ba? sa mga bar, mga nightclub. Dito sa may malapit sa Adriatico, dyan sa Malate area. maramijan, ah, marami dyan. Nung hindi pa ipinagbabawal ng pamahalaan, ang mass gathering, eh, talagang gabi-gabi makikita mo prime time beat yung hilera ng Adriatico dyan sa Malate kaya nga nakanta yung sikat na tugtog ni Andrew eh. yung sabi niya hakoy na sa Malate alas 7 ng gabi ah, di ba? kasi yan hilera na yan ng Malate eh makikita mo talaga meron yan tabi-tabi na mga bar or club tapos makikita mo yung mga young people. Ang tawag nila mga young pips. Yeah, uh, yan yung mga millennials, di ba? Mga young people. Shot shot, di ba? Party party. Ang sarap ng buhay nila, di ba? Ngayon, itong Ate Van Gang, pag nakita nila yung biktima dun sa bar or sa club, kadalasan ang mga nagiging biktima niyan, mga ibang lahi, mga foreigner. Pag nakita nila, oh, may foreigner, mukhang maraming anda. Sabi ng mga... <laughs> kakilala natin, marami daw pera. So pag maraming anda, mukhang yamanin. Yan, lalapitan na nila yan. You wanna drink? Di ba? Mga alok-alok. Pala, yung binibigay na drink ay may nakahalong ati van. Siyempre, tutunawin muna nila yan, tapos eh, ibibigay. Pagkabigay niyan, so pagka tumalab na yung visa ng ati van, yung biktima ay makakatulog. So pag nakatulog na, dyan nasasalakay ang ati Van Gang. Ang gagawin nila, it's either kukunin nila ng diretsyo yung mga gamit, yung mga valuables ng biktima. Alimbawa, mga alahas, mga relon na mamahalin, yung cellphone, gadgets, wallet. Siyempre, nandoon ang kwarta. Nandoon ang mga Uh, ATM card. Mayroon silang sistema para makulimbat nila lahat ng mga bagay na yan. Kasi yung biktima ay talagang walang laban. Uh, literal na walang laban. Pagka umepekto yung Ativan, Van dun sa biktima, talagang makakatulog siya. Ano-ano ba ang mga kinoconsider na side effects ng Ativan? Van? So, una dyan, makikita mo, headache, dry mouth, Heartburn, masakit yung dito sa may dibdib. Decreased libido, oh, kasi man. nga, depressant eh. Mababawasan yung libido niya. Lack of coordination. Nausea, constipation, tapos drowsiness is talagang makakatulog. Sa katotohanan, base sa research, ang makakainom ng matinding dosage ng Ativan ay makakatulog ng dalawa hanggang tatlong araw. Kaya pagising ng pobre, nung biktima, wala na. Talagang nakulimbat na yung kanyang mga valuables. Dalawa hanggang tatlong araw, imagine mo makakatulog ka ng ganong kahaba dahil matindi. Matindi ang epekto ng ativan sa katawan ng tao pagkatapos ng dalawa o tatlong araw na tulog ka kailangan mo ng mga dalawang araw pa para makarecover. kumbaga sa uminom ng alak meron pang hangover ibig sabihin ganun katindi ang ativan sa katawan ng tao kaya yan ang ginagamit nilang depressant or downer sa kanilang gustong biktimahin pangalawang gang natin to bahay gang Ha. Ano naman ang sistema or modus operandi ng akit bahay gang? Tuwing kailan ginagawa ng mga suspect ang pag-akyat sa bahay ng may bahay. Kadalasan, pagka-holiday season. Kasi bakit? Yung mga may-ari ng bahay o yung mga occupants dyan, eh, madalas wala silang tinitirang babantay sa bahay pag nagbakasyon sila. Halimbawa, outing. Diba? Kaya nga, paalalahanan natin, lalo na sa ating mga criminologists, dapat pagka merong kayong outing ng pamilya o reunion, na lalabas kayo ng mga bahay nyo, magkikita kayo sa, halimbawa sa mga private resort, diba? mga sosyalin, eh, mga yamanin. Hindi mo dapat pinopost yan sa Facebook ng real time. Halimbawa ngayong oras mismo, aalis kayo, tapos eh, magpo-post ka ngayon sa Facebook, di ba? ATM, at the moment. May mga ganyan. OOTD, outfit of the day. O kaya, on the way to. Halimbawa, dyan sa bayindang uh, Matabungkay, dyan sa Batangas. Bakit kailangan mong i-post ng ganon? Siyempre, yung mga kasapi ng akyat bahay gang, pag na-monitor nila sa social media na ang buong pamilya nyo ay pupunta sa halimbawa matabungkay at walang matitirang kasambay dyan sa bahay nyo, nandun na yung element ng, anong elemento ng krimen? Binibigyan natin ng opportunity o pagkakataon. Diba? Binibigyan natin ng oportunidad o pagkakataon yung suspect or yung kriminal para isa katuparan ang kanyang madilim na balak. Habang walang bantay doon sa bahay, yan, aakyatin niya na yan. Buti ba kung yung bahay mo paghawak dyan eh, thunderbolt! <laughs> Buti ba kung ganun eh? So, walang problema. Pero, siyempre, sa mga ordinaryong bahay, eh, wala namang mga ganun. Kaya, mahirap. Yan ang ginagawa na modus operandi ng akyat bahay Gang. Pangatlong gang, barahagang. Oh, anong barahagang? Eh, hindi naman baraha yan. Ano ba yung barahagang na yan? Yan yung credit card o kaya ATM card. Kailan ba nangyayari yan? Tingnan na natin kung sino ang mga kadalasang gumagawa ng ganyang uh, modus operandi. Ang barahagang ay... Typically, waiters and cashiers who target credit card users in business establishments. So, Ayan, yung mga credit cards. Ang credit card hindi naman masama yan. Meron niyang tamang pinaggagamitan. Kadalasan sa mga negosyo, kinakailangan ng credit card. Pero alam mo naman ang Pinoy, <laughs> para lang masabing uh, big time, nagke-credit card. So kakain sa resto, pupunta sa malls, o kaya sa hotel, ipambabayad credit card. Convenient ka naman, di ba? Napaka-comfortable. Hindi mo kailangan magdala ng pera, ng cash. Diba? Swipe swipe lang. Ang problema, merong mga ibang waiter or cashier na tinatarget nila ang credit card mo na yan. Bakit? Pagka nalingat ka dyan, posibleng i-skim. Ang tawag nila dyan sa modus operandi or sa board exam din, skimming method. Yung skimming, malalaman ng uh, suspect kung ano yung pinaka-pin personal identification number, yung PIN code, di ba? Magagaya. Kasi di ba, normally, pagka nagbabayad ka sa mga restaurant o sa hotel, bibigay mo yung credit card. Pagbigay ng credit card, sabi, Ma'am, sir, ano po ba yung PIN? Paki ano po? So, pag pindot-pindot mo ng ganon, posibleng na-clone. Natandaan yan. Meron silang mekanismo or sistema para matandaan yung PIN code mo. So, pag natandaan yung PIN code mo, yan na. Patay kang bata ka. So, sky's the limit yan. Kaya napakadelikado na ipagkatiwala mo yung credit card mo. Dapat yan, hanggat maaari nga, cash na lang, di ba? Para walang problema, kaliwaan. Pero kung hindi may iwasan at mahilig kang mag-shopping-shopping, di ba? Sabi mo, punta ka dun sa mall na We've got it all for you. Tapos eh, wala ka naman palang datong. Ang dala-dala mo lang, baraha or credit card. Kung hindi may iwasan, pag binigay mo na yan sa cashier, dapat talaga eh, nakatutok ka. Huwag mong bibigyan ng pagkakataon yung cashier na malaman yung PIN code mo. Otherwise, yari ka. Nabitin ka ba sa ating talakayan? Panoorin mo ang iba pang videos ng ating Justice Body. Dahil ang sabi sa Kawikaan 1320, ang nakikisama sa may unawa ay magiging matalino, ngunit ang kasama ng mangmang ay masusuong sa gulong.